Itong Honeywood na to ay yung kanilang mainnet release. Ibig sabihin, malalaro na natin yung game nila on May 13. So, free to play ito guys. Pero, meron silang beta right now. Unfortunately, hindi tayo kasama. Pero yung iba, nakakalaro na ng kanilang PV at PVP mode. Yung nasa community sa kanilang Discord channel. So, makikita nyo dito, meron silang sariling blockchain eh. Gagawa kayo ng account, no? Once na pumasok kayo dito, is tatandaan nyo lang yung mnemonic phrase. Huwag nyo iwawala yun, kasi mawawala yung account nyo. Then, maglalagay lang kayo ng password. Kasi pag kinuwit nyo yan, or nag-sign out kayo, ilalagay nyo ulit yung mnemonic phrase para doon sa inyong account. So, ginawa talaga nila yon para lesser yung gas fee dito sa larong ito. So, this is made by Moneta Today. So, ito po yung kanilang website at makikita din natin na mamaya, yung team nila ay docs also. Syempre, let's dive in dito sa kanilang website, sa kanilang white paper, pati sa socials. Pero bago yan, I'm John A.K. Soral. Kung gusto rin ma-achieve ang freedom of time and money while doing the things you love, katulad natin, gaming, trading, NFT reviewing, pati kung ano man grind natin sa buhay, huwag mong kalimutan mag-like, share, subscribe, pati i-hit na rin ang notification bell. Kasi madami pa akong tips para sa inyo. Kaya, let's go! So, yung website nila, honeywood.io. So, may kita naman dito yung benefits daw, no, ng kanilang laro compared sa others. So, nabanggit ko nga, separate yung blockchain nila. Tapos, meron silang PvP, PvE, and also farming. Yung farming nila, pati yung PvE, magkaiba pa po yun. Mamaya, ipapakita ko sa inyo. Then, yung nga, dahil magkaiba yun, multi-gameplay po itong larong ito. Then, this is part of the Moneta Today cross-chain ecosystem. And sabi nila, no, this game will be balanced and will have an earning opportunity kahit sino. Kasi nga, free to play nga po siya. So, makikita natin dito, yan, yung makikita yung i-expect natin pag nilaro natin sa ating mga mobile devices. Ganito po yun. Free to play. Then, meron silang honey coin farming. So, itong mga land na ito is makakapag-produce ng kanilang coin na honey coin. By the way, dalawa din po yung token nito. Honey coin pati cone. Tapos, pwede ka rin mag-upgrade syempre ng business. Tapos, ito yung exciting part, yung PvP at PvE nila na meron parang Candy Crush type, di ba? So, talagang ma-enjoy din kahit sino. And, alam niyo naman ako, recently may similar game na parang ganitong PvP na aking kinakadikan, di ba? So, ito yung sample. Pag nanalo kayo, then meron din silang store sa kanilang blockchain. At ito yung mga iba pang perks like meron silang fast transactions also. So, gusto ipakita sa inyo yung tokenomics, no? So, magugulat kayo, wow, no, 64% ang ilalagay na sa liquidity. So, yung 287,000 plus na coins, itong honey coin, this is the utility token. Ito yung makukuha natin para laro tayo ng kanilang farming, ng PvP or PvE. Pero may kita nyo, 64% yan sa liquidity kasi this is an inflationary token. Ibig sabihin, madadagdagan itong supply nito once na mag-perform tayo, once na marerewardan tayo, panaglaro tayo nitong game na ito. Pero yung governance token nila guys, ito yung cone. Ayan. So yung liquidity, 12.5%. So mapapansin nyo, konti lang sa reward kasi nga, yung main na pang-reward nila is the honey coin itself. Pag pumunta tayo sa white paper nila, mas maigi natin makikita kung paano ba yung distribution. For example, itong honey coin, initially 0.02 USDT siya maglilist po. Tapos yung nga, nabanggit nga natin, yung utility niya, pwede nyong gamitin ito sa laro. Pwede nyo rin ito i-trade syempre, no? Kasi malilist din to sa mga cryptocurrency. Then, makukuha nyo to via the farming section nila, yung laro nila, staking, PvP battles, yun. Pati minsan, nagkakaroon sila ng airdrop as well. So, nandito yung target ilang distribution ng token. Makikita natin from 287 million, target nila by 2 years magiging 300 million and above. Diba? So, feeling ko hindi rin ganun kalaki yung ilalagay nilang rewards, no? Yung tipong makukuha natin, kaya siguro gradual lang din yung pag-angat po nito. Kasi may mga vesting din po yung mga nasa team, nasa advisory, so hindi po nila agad marirelease yan upon TGE. So yung cone nila, yung governance token, so dito naman syempre, may say kayo sa game na ito dahil governance nga siya. So yung magiging palitan from the honey coin to cone is 10:1. At ito syempre, fix ang supply nito guys. Fix siya. Wala na madadagdagan dito. Ito yung deflationary token nila. So they're using Cosmos and turn their mint
also do sa blockchain nila. Then sa roadmap, makikita natin halos tapos na, no? Do sa quarter 1. Dahil na-release na nila yung game, yung beta nila. But we are going to that pre-private round ng token nila, private round, this quarter 2, 2022, pati yung auditing of the game itself. Magkakaroon din ng IGO, no, para sa mga NFT nila, then marketplace and NFT items will be available on quarter 3, 2022, then the listing of Honeycoin sa mga decentralized exchange. Then, magkakaroon na rin ng voting platform, no, yung mga governance token natin. Then, pag-update ng version ng game on quarter 4, 2022. And this will be a fully decentralized game by that time also. Kasama na doon kasi syempre yung pag-list ng Cone na token. So, makikita natin yung team nila, fully docs po silang lahat. At chinek ko yung kanilang mga LinkedIn at lahat sila ay may kinalaman, no, sa Moneta today. Si Roman, si Alex, George, pati si Sir Andrew. Lahat po yan ay visible naman yung LinkedIn profile nila. At nung pumunta ako sa kanilang Twitter account, makikita nyo rin na minsan nag-guest speaker sila. Okay, so fully docs naman po sila at may mga evidence na nagpapakita sila sa public, which is good for me. Nandito rin yung mga advisors sila, pati yung LinkedIn profile. Pati syempre, yung lahat ng social sila nandito sa kanilang website. Pero lahat naman ng links na yan ay lalagay ko sa description below. Pero ipakita ko na lang din kasi they are focusing in building the community, diba? So makikita natin dito yung kanilang Discord. May mga events po sila dito. Sayang, di tayo nakasama sa lang beta version ng game para ma-showcase ko sana sa inyo kung paano yung laro. Then, yung Twitter nila has 15,000 followers already. If you want to know more, I highly suggest na i-visit nyo lang yung kanilang white paper. Pero basically, halos ganun lang din. Like yung farming, doon ka magkakaroon ng mga items para mag-farm ng Honeycoin, which is I discussed earlier. So, lahat naman po yan na mabibili dito is NFT also. Then, you can stake on this game. Tapos, kung meron ka ng cone, mapupunta ka sa Bear Council na aka as DAO, diba? Then, gameplay itself, pinakita ko na rin na para siyang PvE or PvP mode ng Candy Crush, diba? Ganyan po siya. Kung gusto nyong mapadali, meron silang pitch deck din dito. So, halos ganun din sa mga sinabi natin. And, they're looking to change, no, yung play to earn to play and earn na talaga mag-e-enjoy daw kayo dito sa laro nila. At they're claiming na itong larong ito, meron daw inside the game, which is they are the first to made it also. At syempre, ilagay nyo na to sa watchlist nyo, sa alarm clock nyo, May 13, 2022. You can play it for free. Gumawa na kayo ng account. Diba? Sayang naman, free na meron kayong chance na mag-earn, then mag-e-enjoy pa kayo dahil kung focus nyo is play and earn, ay malamang na baka hindi tayo ma-disappoint dito sa game na ito. Pero kung kayo mag-i-invest dito guys always remember to risk an amount that you can afford to lose lang kasi yung pakay natin kaya tayo pumapasok dito is to enjoy the game. Once again, I'm John, aka Soral. Kung nagustuhan mo tong episode ito, huwag mo kalimutan mag-like, share, subscribe, pati i-hit na rin ang notification bell para hindi mo mamiss out ang mga episodes natin. Mag-comment ka rin. Gusto ko rin marinig ang thoughts mo about this video. Kaya, hanggang sa muli guys. Babu!